Hello mga katresma, good morning sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga katresma? Welcome back to my channel again. Ngayon, ipapakita ako sa inyo, magluluto ako ng simpleng adobo. Walang sibuyas at hindi masyado madaming ingredients dahil malambilihin ngayon. Sa atin lang to. Simple lang luto ng lutong bahay lang. Watch this. A few moments later. Mainit na ang ating kawali. Lagyan natin ng mantika. Painitin natin ng mantika, guys. Painit na yung ating mantika. Lagyan natin yung luya natin first. Para hindi masunog ang bawang natin. Susunod natin yung bawang natin. Itayin lang natin para kulay brown. Okay na siya, guys. Okay na siya, guys. Kulay brown na. Next natin yung ating 1 kilong manok. Wow naman! Adobohin natin ito ngayon. Simpleng lutong adobo lang. Walang sibuyas, walang dami ingredient yan. Hintayin lang natin, guys, mantika bago lagyan ng mga ingredients niya. Totoo yan. Kulay brown natin yung ating chicken. Lutong bahay lang ito, guys. Pwede lang sibuyas ngayon dahil ang mahal ng sibuyas. Antayin lang natin, guys. Magkulay brown sila. Ito na, guys. Kumukulo na siya. Pakulay brown lang natin yung ating chicken bago natin timplahan. Ganyan talaga ako pag nagluluto ng adobo. Gusto ko tinatanggal ko muna yung mantika ng manok. Ugong! Barinig kita sa mukha! Mga anak, hindi masyado sa nakakain ng mantika. Mantika ng manok. Pinapakulay brown ko muna siya. A few moments later. Ito na, guys, okay siya. Timplahan natin ng pamitang buo. Ay, durog. Buo durog, okay lang yun. Gago! Lagyan ng Ajinomoto. Pindi lang sa inyo, guys, kung gusto nyo mag-Ajinomoto. At saka tuyo. Susunod natin ang ating suka. Halo-haloin para mas sumarap. Lalagyan pa natin ng tubig para may sabaw-sabaw, guys, para sa mga bata. Hintayin lang natin. Lagyan natin ng asukal. Depende lang sa inyo, guys, kung anong klaseng adobo yung Kung ka nasisira, ulo. ang gagamit ko ng asukal o hindi. Sa inyo lang. Nasa sa inyo ang desisyon nyo. Okay, guys, kumukulong na siya. Ay, masarap na, guys. Sana all.
Pwede nyo gayahin, guys. Paano masabi? Hindi. Kayo lang. Okay na. Saludohan kita. Hey! Okay na guys, patayin na natin ang apoy. Ano na